Isang pinagpalang umaga po mga kabayan. Sa umagang ito, muli tayong mag-share ng ating sariling kaisipan at opinyon, at nakikita rin natin na ginagawa ng ating mga kaibigan, at syempre tayo meron din namang paunti-unting ginagawa na mga ganito. Yung mga kapwa nating OFW o di kaya yung mga nagtratrabaho na hindi kayang makapagnegosyo, ay pwede nating gawin na makipagsosyo tayo o makipag-share tayo sa ating mga pinaka-trusted na nagnenegosyo. At sasabak po tayo sa partnership kung gusto ninyo. Isa yan. Pangalawa, yung investment mo, yung passive income. Yan, pwede po natin gawin yan para madagdagan po ang ating income. Kasi mahirap po talaga na iisa lang na income ang ating inaasahan. Kaya naman po tayo din ay nag-vlog din po talaga ako dahil nais ko pong makatulong ito ang aking mga i-share na mga vlog sa inyo. Napaka-effective po ito dahil ako subok ko na po. Kasi hindi lang po base sa ating mga sahod. Kaya yung mga OFW o di kaya hindi na, kahit yung mga hindi OFW na gusto namang mag-invest at gusto namang makipag-share sa negosyo, pwede po kahit maliit lang. Yan, pangalawa na. At yung pangatlo, yung sa mga nag-exit, sa mga kapwa nating Pilipino naman na gustong magnegosyo, pwede po tayong magnegosyo. Huwag po tayong matakot. Huwag lang po tayong magnegosyo nang mag-uumpisa sa malaking puhunan. Siguraduhin lang natin na ang pagnenegosyo ay hindi lang passion yan sa'yo, kundi mayroon kang ability na lagi kang nagkakaroon ng curiosity at lagi mong hinahanap yung sarili mong trade. Yung ikaw talaga ang gumagawa ng mga kahit anong gusto mong ibenta o di kaya kahit anong gusto mong pasukin na negosyo, services. Talagang meron kang hands-on at mayroon kang consistency. Napaka-importante po kasi yan. Pero wag kang mag-uumpisa ng malaki agad. Dahil sa pagnenegosyo, parang marathon po yan. Kasi halimbawa, nag-exit ka na, wag kang mawalan ng pag-asa. Sumubok ka. I-control mo yung pera na sa'yo, diktahan mo yan, hindi yung mga luho mo at kung ano-ano yung gusto mong bilihin para baka madaling maubos yung pera na yan, mawawala tuloy yung mga plano mo. Pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, welcome po dito sa Berlumabin Gabaon TV. At nawa ang vlog na ito ay makatulong po sa inyo. Paki-likes naman kabayan yan at i-share mo sa iyong mga kakilala. So tuloy po tayo. So yan po ang mainam na gawin natin sa mga mag-exit at saka yung mga gustong magnegosyo. Yung option na magtrabaho ay wag muna nating isipin yan. Isipin muna natin yung mga pwede mong pag-investan. Marami po, depende po kasi sa lugar mo kung nasa thickly populated area ka, sa syudad, gaya sa Maynila, Cebu, Davao, dyan sa Lawag, Dagupan, Bigan, kahit anong city ka pa, positive thinking ka lang, ay pwede kang mag-umpisa ng magnegosyo. Basta ang importante, mayroon kang skills na matuto kang mag-ipon, matuto kang mag-invest, matuto kang mag-disburse ng pera mo, mag-breakdown ng pera mo. Huwag yung hindi mo pinagplaplanuhan yung mga pinagkakagastusan mo. Mayroon ka talagang plano. At kung ano yung plinano mo, i-execute mo talaga yan para ma-achieve mo, makuha mo yung resulta. Sa mga ganito kasi, hindi naman basta-basta magbubunga agad, para din po tayong nagtatanim. Pero mas mainam na yung nagtatanim ka dahil mayroon kang inaasahan sa hinaharap. Mahirap kasi yung impromptu na wala kang itinatanim, tapos bigla kang magdesisyon na tumigil sa trabaho mo, tumigil sa pag-a-abroad, na wala kang naitanim, mahirap po.
Kaya kung bago pa tayo tumigil sa ating trabaho, bago pa tayo mag-exit, dapat magplano na po tayo. Yun lang ang gusto kong i-share. Nawa mga kabayan ay nakatulong po ang vlog na ito. God bless po sa ating lahat.